이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 38장 1절부터 8절까지만 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, aklat ng Isaiah, chapter 38, verse 1 to 8. 우리 한 절씩 교독하십시다. Salitan po nating basahin. 그때 히스기야가 병들어 죽게 되니 아모스의 아들 선지자 이사야가 나아가 그에게 이르되 여호와께서 이같이 말씀하시기를 너는 내 집에 유언하라 내가 죽고 살지 못하리라 하셨나이다 하니 Pagkarinig nito, humarap siya sa dingding at nanalangin. 이르되 여호와여 구하오니 내가 주 앞에서 진실과 전심으로 행하며 주의 목전에서 선하게 행한 것을 기억하옵소서 하고 히스기야가 심히 통곡하니 Muli nagsalita si Yahweh kay Isaias. 너는 가서 히스기야에게 이르기를 내 조상 다윗의 하나님 여호와께서 이같이 말씀하시기를 내가 내 기도를 들었고 내 눈물을 보았노라 내가 내 수 안에 15년을 더하고 Hindi lamang iyon, ikaw at ang lungsod na ito'y mapapahamak sapagkat ipagtatagol ko kayo laban sa hari ng Assyria. 이는 여호와께로 말미암는 너를 위한 징조니 곧 여호와께서 하신 말씀을 그가 이루신다는 증거이니라. Ang anino sa orasan at palasyo ni Haring Ahas ay papabalikin niya ng 10 guhit at gayon nga ang nangyari. 아멘. 이사야 38장 전체를 다루는데 다 읽어야 되겠으나 8절까지만 읽었습니다. Ngunit kailangan po nating basahin ang kabuuan ng chapter na ito hanggang talatang 8 lamang ating binasa. 우리는 지금 영적 실상, 쉽게 말하면 우리는 영적 존재요. 영적 세계가 우리의 이제 실제 상황입니다. Tayo ay spiritual na mga nilalang at ang katotohanan sa atin ay spiritual na mundo. 근데 이걸 이제 보지 못하고 그저 세상 되어지는 일들, 이제 경제, 의식주 문제 이런 것만 보면 쏘가 살 수밖에 없어요. Kung hindi natin makikita yung spiritual na katotohanan ito, madadaya tayo ng mapangailangan natin sa physical o mga kakainin natin, daramtin natin sa mundong ito. 근데 사람들의 문제는 지금 이제 나 중심으로 세상 물질 중심으로 들어가고 눈에 보여지는 세상까지 매여 살며 실은 이 기독교, 이 복음도 종교화되어 버렸어요. Ang problema ng mga tao ngayon, sila nakasentro sa sarili nila o sa mga material na bagay sa mundo na nakikita na kanilang physical na mata. At kung kaya sila ay nadadaya, maging ang mga mananampalataya ay nahuhulog dito. 그래서 오늘 여러분들은 지금 일부 메시지도 확실하게 다시 계속 듣고 또 들으면서 오늘 말씀을 통해서 영적 실상을 바로 알고 내 영적 실체, 하나님의 자녀된 나 자신의 모든 신분 권세를 회복할 수 있게 되길 바랍니다. At tunay nga na panghawakan natin yung mensahe natin sa ika-una at sa pangalawa ngayon na ating panghawakan yung ating pagkakilanlan at kapangyarihang ibinigay ng Diyos. 그래서 오늘 이사야 38장의 제목은 기도하게 하시고 응답하시는 하나님이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Yun po ang pamagat ng ating mensahe, ang Diyos na kumikilos sa atin upang tayo manalangin at nagbibigay ng sagot sa atin. 지금 현재 이사야 38장의 이 역사적 상황은요. 북이스라엘은 망해서 남자들은 전부 잡혀가서 노예로 팔려가 버렸고 이제 남유다마저 지금 어려움에 이 아수리에 의해서 망하기 직전 상황에 들어갔어요. Dito sa chapter 38, makikita natin ang hilagang Israel noon ay ganap ng sinakop at sinira at ang mga kalalakihan nila ay binihag at inalipin. Ngunit ngayon naman ay ang Timog Huda na lang ang nalalabi at sila'y nasa bingit na rin ng pagkasira. 그리 되면요. 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 세계가 끊어져 버리면요. 이제 이 언약의 여정이 끊어지면 큰일 나는 거예요. Kung dito lang matatapos ang lahi ng mga humahak sa tipan ng Diyos, ito ay magiging malaking problema. 근데 여기 이때 남유다에서 히스기야 왕이 아주 중요한 자리에 있는데요. 히스기야가 지금 조금 흔들리고 있어요. Nakita natin na isa sa mga pinuno tumitindig doon ay si Haring Hezekias at siya ngayon ay natitinag sa kanyang pananampalataya. 그래서 지금 하나님이 특별히 히스기야와 유다 백성들을 이렇게 세우시기 위해서 오늘 역사하시는 내용을 여러분 잘 보시기를 바랍니다. Ito ay makita natin sa mensahe natin ngayon kung paano ang Diyos ay kumilos at pinanumbalik
si Haring Hezekias at ganoon din ang mga tauhan ng Huda. 이제 히스기야가요 죽을 병에 걸렸어요. Nagkaroon ng matinding karamdaman na halos mamatay na ang 이사야를 hari. 통해서 하나님께서도 너 죽고 못 산다. 이제 예언도 하고 죽음을 준비해라고 말씀하셨어요. Paging sinabi sa kanya ng propeta si Isaias na maghanda na siya sa kanyang pagpanaw sapagkat hindi na siya gagaling, mamamatay na. 여러분 병원 의사한테요 진단 받아가 아이고 이제 안 됐습니다. 일주일 살면 잘 살겠습니다. 이러면요 어떻게 되겠습니까? Paano kung na-diagnose ka ng isang doktor at sinabi na hindi na po habang buhay nyo, mainam na kung abot pa kayo ng 1 linggo? 이 상황에서 이 히스기야가 하나님께 매달리고 통곡하며 응답을 받아서요. 15년간의 삶을 더 연장받은 일을 오늘 본문이 기록하고 있어요. Bigay makikita natin sa ating binasa kung paanong pinagaling ng Diyos si Haring Hezekias at ganoon din siya ay sa kanyang pananalangin pagtawag sa Panginoon at pinahaba pa ng 15 taon ang kanyang buhay. 여러분 이제 수학을 잘 못한 사람들은요 아주 주의 깊게 들으세요. 히스기야가 25세 왕이 되었어요. At pakatandaan natin, kayo na nasa ganitong kaedara, na siya ay naging hari nung siya ay 25 taong gulang. 총 29년을 치리했다고 역사에 기록돼 있어요. Sa kasaysayan, nakatala na siya ay umupo sa pagkahari na may 29 na taon. 그러면 15년의 생명을 연장받아 살았기 때문에 이제 이 15년째 이 15년 생명 연장받은 이때가 왕이 된 지 14년째 되었겠지요. Nang siya ay nasa 14 na taon na kanyang pagkahari, doon ay na-extend yung buhay niya ng 15 taon pa. 그러면 그가 25세 왕이 되었으니까 왕이 된 지 14년째면 지금 현재 나이가 38세입니다. Makikita natin na sa umabot na taon na yun, siya ay nasa ika-38 taong gulang na. 38세에 죽게 된 거예요. At dito ay siya ay binawian ng buhay. 근데 잘 보세요. 아수르가 2차로 남유다를 침략해 들어왔을 때도 히스기야 통치 14년째예요. Kita natin na sa ika-14 na taon ng kanyang pagkahari, si Hezekias, ang Assyria ay nagtangka na sumakop sa kanila. 그러면 아수르의 침략이 지금 계속 이루어지고 있는데 히스기야가 죽게 된 거예요. Kaya sa panahon na nasa pambansang krisis ang kanilang bansa, nasa pagtangkang pagsakop, ay andun din yung personal na karamdaman nitong si Hezekias na 여러분 내가 nagpapahirap sa kanya. 히스기야가 대해서 한번 생각해 보세요. 얼마나 힘들고 곤고하고 어렵겠습니까? Kung gaano kaya katindi yung kahirapang nararanasan niyo ng panahon na yon. 물론 히스기야는 종교 개혁을 하고 이제 이 유다의 3대 성군 중에 한 사람이에요. Makikita natin na sa pamagitan niya ay naisagawa yung religious reformation at andun din yung pagpanumbalik sa Huda. 근데 아수르 1차 침략 때요. 이제 예루살렘이 이제 함락될 위기 속에 있을 때 얼마나 싹싹 빌고 은 300달란트, 금 30달란트, 막 여러 이 남녀 이 종들 막 이 바치면서요. 싹싹 빌었어요. At gaano nga dahil sa matinding krisis sa kanilang kinaharap na nagbigay siya ng mga ginto at pilak na ilang talento at ganoon din ang mga kalalakihan, kababaihan ng mga alipin ay pinadala niya doon sa Assyria. 이번에 북이스라엘에서 이제 북이스라엘 망해 놓으니까 피난 온 사람들도 많이 있었겠지요. At dahil ganap na wasak na ang hilagang Israel, napakarami pang mga natira noon sa kanila. 이런 상황 속에서 애굽을 의지했는데 애굽은요 이제 아른 채도 안 하고 있어 얼마나 마음고생이 많았겠습니까? At andun sana yung pagtitiwala nila sa Ehipto, ngunit walang pansin nito sa kanila. 여러분 마음고생이 심하면요 몸에 병이 옵니다. At kapag andun yung matinding hirapan na dumating sa iyong kalalagayan, maaaring magkasakit ang iyong physical na katawan. 이 병을 이제 치료할 수가 없어요. 죽게 됐어요. At napakatindi ng kanyang naging karamdaman na halos ikamatay niya na ito. 이때 하나님의 이 선지자 이사야를 통해서요. 당신 죽을 겁니다. 죽을 준비하세요. 이 말을 들었는데 이제 거기서 통곡하며 하나님께 매달렸어요. Nakita natin ang sinabi sa kanya
ni Isaias na siya ay maghanda na sa kanyang pagpanaw dahil hindi na siya gagalit, mamamatay na siya, siya ay nanikluhod at tumawag sa Diyos. 나 개인의 이 죽음 수준이 아니라 정말 이 나라를 위해서도 하나님 내가 어떻게 살았는지 종교 개혁을 하고 나라를 구하려고 애를 쓴 사실을 하나님이 아시지 않습니까? At ano yung kanyang pagtawag sa Diyos at sinabi niya, Panginoon, hindi lang para sa aking pansariling buhay, ngunit para sa kapakanan ng bansa. Alam mo po kung paano ako nabuhay na matapat sa iyo. 여러분 히스기야라도요 기도 안 할 수 있겠습니까? At hindi lamang sa Isakyas, sa ganong kalalagayan, wala kang magagawa kundi talagang manalangin ka. 그러면 조금 더 넓게 봐서 첫 번째로 유다의 이 국가적 위기 속에서요 하나님은 기도의 파수꾼을 세우십니다. Higit pa dito makikita natin na ang Diyos ay nagtalaga o nagtatag siya ng isang tagapagbantay sa panalangin sa panahon na may krisis ang Huda. 오늘 전 세계 흑암 문화가 아주 이 전 교회까지 이제 휘덮으며 이 넘실거리는 이때요. 세계 살릴 기도의 파수꾼으로 저와 여러분을 세워 주실 줄로 믿습니다. At nananampalataya tayo na sa panahon natin ngayon, ang kultura ng kadiliman ay lumalaganap na sa lahat ng dako maging sa loob ng church. Tayo ay tinawag ng Diyos bilang mga watchman ng panalangin. 그때 당시 남유다에서도요. 히스기야가 종교 개혁을 하며 나라의 힘도 키우고 이제 예루살렘에 이 수도 공사도 하고 또 이 큰 일들을 많이 해 왔었어요. Sa paghahari noon ni Haring Ezekias, makikita natin pinalalakas niya yung pwersang makikiligman ng kanilang bansa at sinagawa niya rin yung religious reformation sa Huda. 근데 그런데 아수르가 1차 침공을 해 왔는데요. 이 히스기야에게는 대책이 없는 위기였어요. At nang unang tangkain ng pagsakop ng Assyria o pag-atake sa kanila, ito yung krisis na parang walang solusyon para kay Hezekias. 여러분 이제 중공이 이 트집 잡고 필리핀 이제 잡겠다고 군대를 몰고 와서 전쟁을 하면요. 이제 필리핀 상황이 어떻겠습니까? 중국 이기겠습니까? Kung makipaglaban ang Pilipinas sa China sa damit sa kanilang puwersa, mananalo kaya ang Pilipinas? 그래서 그때 이 아수르의 요구에 맞춰서요. 히스기야는 왕궁이나 성전이나 온 나라의 금은 부하를 싹 모아가지고요. 아수르 왕에게 바치고 겨우 멸망을 면했어요. Kaya makikita natin na sa panahon na ito ng unang pag-atake sa kanila, kinolekta ni Haring Hezekias ang lahat ng mga pilak, mga ginto, mga kayamanan ng buong bansa, maging ang nasa palasyo o nasa templo man. 그 일이 있은 뒤로 2년도 지나지 않았어요. 아수르가 2차 침공을 지금 시작해 오고 있어요. 이때 히스기야가 병이 걸려 죽게 된 거예요. At sa panahon naman ng ikalawang pagtangka pag-atake sa kanila, ito naman yung panahon na nagkaroon ng matinding karamdaman at halos ikamatay na ni Haring Hezekias. 그 상황도 하나님이 허용하셨고 그 병도 하나님이 허용하셨는데 이때 하나님께서는요. 히스기야에게 응답받는 기도의 비밀 속으로 지금 들어오게 하시는 거예요. At sa kalalagayan na ito ng kahirapan na pinahintulot ng Diyos, pinahintulot niya na si Hezekias ay pumasok nga sa misteryo ng kasagutan sa panalangin. 이 말씀을 받는 저와 여러분도 응답받는 기도의 비밀 속으로 쑥 들어올 수 있게 되기를 축복합니다. Pinagpapala ko rin kayo na nakikinig na mensahe na ito na kayo pumasok kayo sa misteryo ng kasagutan sa panalangin. 이것은 히스기야 개인의 죽음에 대한 위기일 뿐 아니라 유다의 국가적인 멸망을 앞둔 시점에서 일어난 사건이에요. Hindi lamang ito krisis para sa personal kamatayan ni Hezekias, ngunit ito ay pangyayari na nangyari sa panahon kung saan andun yung pagkawasak ng Huda. 지금 북이스라엘도 망해버렸는데 남유다마저 이제 멸망을 당하면요. 이 아브라함과 다윗에게 허락하셨던 이 그리스도 언약 계승이 어떻게 되겠습니까? At doon na sira na o ganap ng bigo ang Israel, paano pa kaya kung ang Huda? Nakita natin ang tipan ni Kristo na ibinigay kay Abraham hanggang kay David, ito ay mapuputol. 지금 전 세계 교회에서요. 오직 예수 그리스도만 믿는 사람들이 얼마 많지 않아요. Ngayon, maging sa loob ng church, ilan lang ang mabilang natin ng hawak tanging sa Panginoon Kristo. 이때 그리스도 언약 계승을 위해서요. 하나님께서는 전 세계 살릴 파수꾼을 세우기를 원하십니다. At para ipagpatuloy nga ang
angka na may ipaghawak sa tipan ng Diyos, ay nagtalaga ang Diyos sa mga tagapagbantay sa Huda o watchman. 마찬가지로 당시 유다의 파수꾼을 세우시는데 히스기야를 지금 세워나가시는 거예요. At si Hezekias nga ang itinalaga ng Diyos. 아수르를 두려워하고 애굽을 의존했던 게 히스기야의 숨은 이 불신앙들 아니요. Hindi ba't ang pagkatakot sa Assyria at pag-asa nila sa Ehipto o pananangan dito, ito yung kawalang pananampalataya ni Hezekias? 이걸 회개하고 오직 여호와 하나님만을 믿고 기도할 수 있도록 히스기야를 지금 세워나가시는 거예요. Ngayon siya ay nagsisimula sa mga ito at siya ay nanampalataya tanging sa Panginoong Diyos at nanalangin. 지금 당장 자기 죽음이 이제 당도했는데요. 히스기야는 자신의 죽음 앞에서 하나님께 살려주시기를 바라며 기도드립니다. Nasa pingitan siya ng kanyang kamatayan, ngunit nanalangin siya sa Diyos na iligtas siya mula roon. 어떤 어려움, 어떤 질병, 어떤 문제라 할지라도 하나님의 능력 밖에 있는 것은 없어요. Anumang karamdaman, anumang kahirapan, o krisis na dumating, walang hihigit sa kapangyarihan ng Diyos. 그래서 우리의 삶에 나타나는 모든 문제는요, 하나님께 아뢰고 기도하시기를 바랍니다. Kahit anumang problema na mayroon tayo sa ating buhay, sabihin natin sa Diyos sa panalangin. 그 중에 가장 어려운 문제 중 하나가 죽음의 문제 아니요. 이 죽음을 이길 수 있는 것은 없어요. Kita natin na noon, pinakamatinding maging problema ay ang kamatayan at walang makagagapi nito. 그러나 하나님은 하실 수 있어요. Ngunit kaya itong pagtagumpayan ng Diyos. 그래서 포기하지 말고 낙마하지 말고 끝까지 하나님께 기도할 수 있게 되길 바랍니다. Nawa ay huwag tayong sumuko at huwag tayong mawalan ng pag-asa hanggang sa huli manalangin tayo sa Diyos. 이때 두 번째로요. 전지전능하신 하나님의 능력을 체험한 히스기야가 이제 세워지는 거예요. Ikalawa, makikita natin si Hezekias na itinalaga ng Diyos na maranasan ang kapangyarihan ng makapangyarihang Diyos. 세상 되어지는 그림자 붙들고 쏘가 사는 히스기야가 아니고 이제는 오직 하나님만 붙들고 하나님의 능력을 체험한 히스기야가 세워지는 거예요. At hindi na si Hezekias noon na humahawak lang sa mga aninong bagay sa mundo na ito nalilipas, kundi siya na nanghawak tanging sa Panginoong Kristo ay itinalaga ng Diyos. 이 땅에 살면서 육신에 속하고 나 중심에서 못 벗어나고 빼라 하며 사는 이제 저와 여러분이 오직 그리스도로 세워지는 역사가 이 말씀 속에서 있게 되기를 바랍니다. Kaya sa loob ng mensahe natin ngayon, tayo na noon ay naging sentro sa sarili natin o sa pera o sa mga bagay sa mundo, ngayon ay maging nakasentro na sa Panginoon. 통곡하며 기도하는 히스기야의 기도에 응답하시면서요. 그의 생명을 15년 연장시켜 주셨. At andun nga ang pagtugon ng Diyos sa panalangin ni Hezekias at humaba pa ng 15 taon ang kanyang buhay. 그뿐이 아니라요. 내가 무엇으로 믿겠나이까 했는데요. 이사야를 통해서 이 하나님의 말씀이 맞다는 증표로 지구를 거꾸로 그러니까 해시계가 앞으로 나가게 할 것이냐 뒤로 나가게 할 것이냐 요걸 결정해라고 하나님이 물으십니다. Kaya nagtanong ang Diyos sa kanya kung paano kanya gagawin bilang palatandaan na ibibigay ng Panginoon ang katuparan ng kanyang pangako. 해시계는 이제 쭉 돌아가니까 앞으로 가는 것은 쉽잖아요. 근데 뒤로 가는 것은 불가능이죠. 뒤로 가게 해주십시오. 그랬어요. At hindi pa man siya ay papunta dun sa hinaharap, ngunit imposible na siya ay umatras pa. Ngunit ganun ang kanyang hiniling. 그때 해시계가 10도 뒤로 물러가게 되었다 그 말은요. 지구가 거꾸로 돌아갔다 그 말이에요. At ang ibig sabihin na ang anino sa orasan sa palasyo ni Haring Ahaz ay pinabalik ng 10 guhit, ibig sabihin na parang binaliktad ngayon yung mundo. 여호수아 때 이 전쟁 때도요. 지구가 잠깐 멈췄어요. Nakita natin sa panahon ng sila Joshua o si Josue ay nakikipaglaban noon ay huminto ang araw ng buwan. 지금 왕에게 임한 이 어마어마한 위기 상황 속에서요. 왕의 죽게 된 상황과 이런 이 내용을 온 백성들이 지금 다 알고 있어요. At alam ngayon ng buong bayan kung ano yung nararanasang matinding karamdaman ng hari. 그래서 히스기야의 치료 15년 생명 연장과 지구가 거꾸로 돈 이 내용은요. 전 히스기야뿐 아니라 전 유다 백성에게 주시는 하나님의 은혜인 거예요.
Makita natin na ang 15 taon pa na idinagdag sa kanya at ang pagbabalik ng ng orasan ng 10 guhit, ito ay biyaya na binigay ng Diyos kay Hezekias. 이때 히스기야와 전 유다 백성은요, 아, 그렇구나. 하나님만이 인간의 생사 화복은 물론 우주 만물을 주관하시는 전능하신 하나님이시구나 하고 답이 나온 거예요. At dito yung sagot na dumating kay Hezekias, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, siya yung may kapangyarihan sa buhay man sa kamatayan, sa kayaman o kahirapan ng tao at lahat ng bagay sa mundo. 히스기야를 통해서 여러분에게도 이 답을 주시기를 하나님은 원하십니다. Ay silang Diyos ay bigay ang ganitong kasagutan sa inyo. 우주 만물과 이 인간의 생명, 생사 화복을 주관하시는 하나님께서는요, 이 이스라엘, 유다를 돌이켜 하나님께로 돌아온다면 하나님의 사람으로, 하나님의 백성으로 은혜를 베풀 것이라는 암시를 주신 거예요. Makita natin, andun yung biyaya ng Diyos na ibinigay sa mga taga-Huda upang ipakita nga sa kanila na ang Diyos ang siyang may kontrol sa kamatayan o sa buhay man ng tao at sa lahat ng bagay sa mundo. 여러분 질문합니다. 여러분의 생명의 주관자이시며 이 나라와 민족과 역사의 주관자가 누구십니까? At kung tatanungin kayo, sino ba ang namamahala sa buhay ng tao, sa mga pinuno ng bansa, sa bayan o sa kasaysayan? 하나님 맞습니까? Tunay ba na ang Diyos ang siyang gumagawa nito? 그렇다면 내 인생에 일어나는 크고 작은 일을 누가 주관하십니까? Kung gayon, sino rin ang may kapamahalaan sa malalaki at maliliit na mga bagay na nangyayari sa buhay natin? 하나님이 맞습니까? Tunay na ang Diyos ba? 그렇다면 어떤 자세로 오늘을 살아야 되겠습니까? Kung gayon, anong pag-uugali dapat taglayin natin sa ating buhay ngayon? 내 작은 일도 그러지만 교회의 일은 얼만큼 더 하겠습니까? Kung sa maliliit na bagay, ganun nga, gaano pa kaya sa mga gawain sa loob ng simbahan? 그래서 결국 이 사건 전체는요, 히스기야와 전 유다 백성에게 하나님이 어떤 분이신가를 깨닫게 하시고 그 하나님을 더더욱 의지하고 믿고 맡기는 이 계기가 되게 하셨어요. Sa kabuuang pangyayari na ito ay naging pagkakataon para kay Haring Hezekias at sa buong bayan ng Huda na maunawaan sino ba ang Diyos at sila ay mananganlam at magtiwala sa Kanya na higit pa. 우리 기독교 신앙의 핵심은요, 하나님이 우주 만물을 창조하시고 나는 이 영적 존재요, 나를 구원하시기 위해서 하나님이 독생자 예수 그리스도를 내어주신 분임을 우리가 확실히 붙들어야 돼요. Ang pinakasentro ng Kristiyanong pananampalataya ay ang proseso na makilala ang Diyos na siyang may likha ng langit at ng lupa at siya ang Diyos na umiibig sa atin sa pamamagitan ng Kanyang anak. 아담이 이 언약을 이제 깨고 반역하기 전에는요, 아담이 옷을 입을 이유가 없어요. 왜냐하면 그 아담 상태는요, 언약 붙든 아담의 상태는 해를 옷 입고 달을 신발 신고 12멸관이 있는 어마어마한 모습이에요. Nakita natin na sa panahon noon na bago pa nagkasala si Adan, nagrebelde laban sa Diyos, hindi niya kailangang magdamit ng kahit na ano sapagkat dinaramtan siya ng araw, ang kanyang mga panyapak ay ang buwan, at siya ay may 12 na makita nating mga between. 본래 그런 어마어마한 하나님의 형상이었던 우리가 하나님께 반역하여 첫 언약, 선악과의 언약을 깨버리고 완전히 멸망의 자식이 되어버린 거예요. Sa ating pagsuway, pagrebelde laban sa Diyos, ay ganap tayo na nahulog sa kapahamakan, pagkasira. 그러나 하나님 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 모든 문제 해결하시고 그리스도 사람으로 우리를 만드시는 거예요. May pamainibig tayo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo at tayo ginawa mga tauhan niya. 이게 복음의 핵심입니다. Ito yung sentro ng mabuting balita. 이 사랑의 하나님을 알아가는 과정이 바로 신앙생활이에요. Ang pagkakilala sa Diyos ng pag-ibig, ito yung buhay pananampalataya. 자, 그러면 세 번째로요. 믿는 자에게도 하나님은 고통을 주시는데 그 목적이 무엇입니까? At pangatlo, bakit binibigyan ng Diyos o pinahihintulot niya ang makahirapan sa mga mananampalataya? Ano ang kanyang layunin? 히스기야는 이제 죽음을 앞에 두고요. 밤새 고통 가운데 뼈를 꺾는 아픔을 겪으며 이제 고통 속에 있었어요. Kita natin sa matinding kahirapan o sakit ni Hezekias ay buong magdamag siya na tumatawag sa Panginoon. 나는 이제 제비나 비둘기가요, 그 우는 소리를 잘 알아요. 제비와 비둘기 같이 슬피 울며 끊임없이 구구, 구구, 지지배배, 지지배배, 이제 계속 하나님을 찾았어요. Makita natin na ang kanyang pagtawag sa Diyos ay katulad ng paulit-ulit na pag-iyak ng kalapati o ito ay
ulit-ulit na tinatawag niya ang Diyos. 히스기야는 이미 죽음이 선언되었지만요. 하나님께서 자신을 치료해 주시고 살려주시기를 통곡하며 간절히 기도했어요. Kita natin, bagamat siya ay tinawag na mamamatay, ngunit nanalangin siya matindi sa Panginoon at siya nga ay naligtas at pinagaling. 하나님께서 당신의 백성을 고통 속으로 몰아넣으시는 것은 그들을 괴롭게 하기 위해서가 아닙니다. Hindi pinahintulot ng Diyos ito sa mga mananampalataya upang sila'y pahirapan. 우리를 바른 길로 이끌어 거룩한 존재로 성화시키기 위해서 고난을 허용하신 것입니다. Pinahintulot niya ito upang gabayan ang kanyang bayan tungo sa tamang daan at sila ay banalin. 그 고난의 이 용광로 속에 들어가서 이 내 죄악의 티금지가 이제 이 쓰러져 없어져 나가고 하나님께 회개함으로 제사함 받는 은혜를 받게 되는 거예요. Tayo nga ay binabanal ng Diyos, pinadadaan niya tayo, dinadalisay sa apoy kung saan makikita natin mawawala sa atin yung mga bagay na hindi karapat-dapat sa atin. 이 시편 119편 71절의 이 신앙 고백이나 히스기야의 신앙 고백 보세요. 같아요. At yung pinahayag ni Haring Hezekiah kasi katulad sa awit 119, talatang 71. 고난 당한 것이 내게 유익이라. 이로 인하여 내가 주의 말씀을 배우게 되었나이다. 이 고백을 하는 거예요. At ang pinahayag doon ng mga awit ay napakainam para sa akin na ako'y makaranas ng kahirapan. Dito ay natututunan ko ang iyong mga aral. 히스기야는요, 죽은 자들은 결코 하나님께 감사하지 못하며 찬양하지 못한다고 그랬어요. Sinabi ni Hezekias na hindi makapagpasalamat o makapagpupuri ang isa ng patay. 하나님 떠나 그리스도 붙들지 못한 죽은 자들은 결코 감사하지 못해요. Ang mga nahiwalay sa Panginoon at patay sa spiritual, hindi magawang magpasalamat sa Diyos. 그러나 그리스도 붙들고 산 자는요, 하나님께 감사하는 거예요. Sa mga nangahawa kay Kristo at may buhay, magagawa nila magpasalamat. 그 우리 이 후대들에게도 하나님의 그리스도를 약속하시고 그리스도로 오신 하나님의 신실하심을 자녀들에게 말할 수 있는 거예요. At masasabi rin nila sa kanilang mga anak o susunod na henerasyon, ang Panginoon ay tapat at siya nga ay kumikilos sa ating buhay. 그러면 내가 남은 삶을 더 살아야 될 이유가 이 복음 붙들고 복음 누리며 복음의 증인으로 사는 사람이구나 알게 되는 거예요. So kayo malalaman mo ano yung pinakalayunin ng iyong buhay na una, malaman mo ang buting balita, maranasan mo ito at maging patotoo ka nito. 이 18절로 20절 보세요. 내가 살아야 할 이유, 살아서 하나님께 감사하고 찬양하며 신실하신 하나님을 우리 자녀들에게 가르쳐주고 싶다고 고백했어요. Sa talatang 18 hanggang 20 ay makikita natin dito yung kanilang pagpapasalamat at kanilang pagpupuri sa Diyos na ituro ito sa kanilang mga anak na ang Diyos ay tapat. 그러면 결론, 하나님께서 가르쳐주신 히스기야의 기도를 오늘 우리가 잘 붙들어야 되겠습니다. Ating conclusion ay ating panghawakan. Ano ba yung tinuturo ng panalangin ni Hezekiah sa atin? 2절에 히스기야가 얼굴을 벽으로 향하고 여호와께 기도하여라고 하셨어요. Sabi sa talatang 2 na humarap sa pader si Hezekiah at nanalangin sa Panginoon. 이제는 애굽 쳐다보지 아니하고 다른 쳐다보지 아니하고 오직 하나님만 쳐다본다 그 말이에요. Ibig sabihin na inilis niya yung paningin niya sa ibang mga bagay, sa Panginoon lang siya tumingin. 그때 히스기야 살던 왕궁 벽 건너에는 이 성전이 있었어요. 오직 하나님의 성전만 바라보며 벽을 바라며 기도한 거예요. Siya ay nasa loob ng templo at siya ay umalis sa ibang mga bagay. Sabi niya, ako'y tutuon lamang sa templo ng Diyos at sa pader, sa Panginoon lang siya nag-focus. 이게 기도의 핵심입니다. 다른 세상 것 보지 않겠다는 거예요. 세상에는 어떤 다른 방법도 없다는 거예요. Ito yung sentro ng kanyang panalangin na hindi siya babaling sa mundo dahil wala na ibang paraan sa mundo, sa Panginoon lang. 그런데 이 일반 기독교인들요, 기도나 해봅시다. 힘없이 말을 해요. Pero karamihan ng mga Kristiyano, sabi nila, sige, subukan natin mag-pray. 기도 나 하는 게 아니고 기도 외에는 다른 길이 없어요. Hindi natin pwedeng sabihin na manalangin din tayo, kundi dapat na ang panalangin lamang ang paraan para sa atin. 그래서 하나님께만 집중하겠다는 게 기도예요. Ang pagtuon lamang sa Diyos, sa Panginoon, ito ang panalangin. 그러면서 3절에 보면요, 히스기야의 기도는요, 하나님과 긴밀한 관계 속에서 드리는 기도예요. Makita natin na yung panalangin ni Hezekiah, ito'y panalangin na kanyang inialay sa kanyang malapit na ugnayan sa Diyos. 하나님께서는요, 로마서 12장 1절과 같이 우리의 모든 삶을
언약 붙들고 주님을 따르는 거룩한 산 제물로 드리기를 원하세요. Sa Roma 12:1, nais ng Diyos na ialay natin ang ating buong buhay at panghawakan ang tipan ng Diyos bilang haing buhay at banal sa Panginoon. 쉽게 말하면 실제 상황으로 먹든지 마시든지 무슨 일을 하든지 생각나는 거 말하는 거 모든 거 하나님과 함께 하나님 앞에서 한다고 말이요. Ibig sabihin, anumang bagay na ginagawa natin, kumain uminuman tayo, ano yung naisip natin, o ating nakikita, ito ay ibigay natin sa Panginoon ng 부ong puso. 그래서 이사야가 하나님 앞에서 내가 진실과 전심으로 이 선하게 행한 것을 기억해 달라고 지금 하나님께 말을 할 수 있게 되는 거예요. At pakikita rin natin dito na ang Panginoon nga, andun yung kanyang malapit na ugnayan kay Hezekias na ipinahayag niya. 이 하나님 앞에서 하시기를 바랍니다. Nawa tayo mamuhay sa harapan ng Diyos. 히스기야는 하나님과 자기가 얼마나 특별한 관계였는지 주님 앞에서 신앙생활하는 게 얼마나 소중했었는지를 지금 고백하고 있어요. Ngayon pinahayag ni Haring Hezekias gaano ang halaga ng kanyang pagkakaroon ng ugnayan sa Diyos, malapit na ugnayan sa Kanya. 그냥 보통 교인들처럼요. 하나님은 그냥 먼 곳에 계신 분, 그런 하나님이 아니고 정말 나의 하나님, 나의 아버지, 나와 특별한 관계 속에 계신 하나님, 내 삶 속에 함께 계시는, 내게 희망을 주시는, 행복을 주시는 이 하나님과의 관계를 지금 이야기하는 거예요. Karaniwan ng mga mananampalataya, inisip na malayo ang Diyos sa kanila. Ngunit para sa Kanya, andun yung malapit niyang relasyon o ugnayan sa Diyos. Siya ang aking Diyos, siya ang aking kalakasan, siya ang nagpapagaling sa akin, kasama ko siya sa aking buhay. 근데 필리핀 사람들 중에요, 이제 교회 다니는 사람도 하나님 알기를요, 저 산토니뇨보다 못하게 아는 사람도 많아요. Makita natin na maging sa mga mananampalataya nagsasabi sa Pilipinas na hindi pa sila mahigitan yung mga humahawak kay Santo Niño. 나를 지으신 분이에요. 나를 구원하신 분이에요. 나의 아버지세요. 지금 나와 함께 계세요. 나의 이 머리카락 하나까지로도 헤아려 두고 계시는 분이에요. Ang Diyos na nagligtas sa atin at nagbibigay ng lakas sa atin at siya rin yung kayang bumilang ng bilang ng ating mga buhok. 이런 하나님과 나 사이의 기도는요, 기본적으로 개인적인 것입니다. Nakita natin na kasi at sa sarili o personal ito kung tayo ay tatawag sa Panginoon ng ganito kalapit. 기도는 저 하늘 높이 저 먼 까마득한 우주 어딘가에 멀리 계시는 하나님께 하는 게 아니에요. Dahil ang ating panalangin, hindi natin binibigay sa Diyos na napakalayo sa atin kung saang bahagi ba siya ng kalawakan o ng langit. 바로 내 옆에 나를 안아주시고 나와 함께 계시는 하나님 아버지께 말씀드리는 거예요. Ngunit tayo ay tumatawag sa Diyos na ating Ama na nangahawak sa atin at kasama mismo natin. 이게 예수님이 가르쳐주신 기도의 본입니다. Ito yung halimbawa na panalangin tinuro ni Jesus sa atin. 하늘에 계신 우리 아버지요. Aming Ama na sumasalangit. 사실 이 땅에서 우리 인생의 우리 인생은요, 큰 의미에서 히스기야처럼 사형 선고를 받은 인생입니다. Sa katotohanan ng buhay natin sa mundo na ito ay kahalintulad ng parang sinintensyaang buhay ni Hezekias noon. 이제 히스기야는 15년 후에 죽기로 집행유예 15년 받은 거예요. Kung makita natin na sa extension ng buhay niya na 15 taon, parang ito yung panahon ng probation o pagsubok sa kanyang kalalagayan. 육신의 삶은요, 이렇게 사형 선고를 받고 집행유예 기간을 지금 살고 있는 거예요. At bago pa ang pagpataw ng mamatayan, andun pa siya sa paglilitis o sa probation period. 여러분, 이 땅에서 이고지고 영원토록 사는 게 아니에요. At walang anumang bagay sa mundo na matatagpuan natin na pawalang hanggan. 이 땅에 올 때는 순서대로 왔어요. Kita natin ang bawat isa ay may pagkakasunod-sunod. 그게 생년월일이죠. At ito yung tinatawag na prinsipyo ng buhay. 근데 이 가는 날은, 이 죽는 날은 정해져 있지 않아요. Sa panahon ng ating pagpano o kamatayan, wala nakaalam. 하나님만이 아세요. Ang Diyos lamang ang nakakaalam. 그래서 우리는 영원한 지옥 형벌을 이미 선고받았어요. May tayo na sinintensyahan sa kaparusahan ng impyerno. 그러나 잠시 이 육신의 삶을 살며 그리스도를 붙들고 구원받을 수 있는 기회를 부여받은 거예요. Ngunit habang tayo nasa pisikal na buhay, ito yung pagkakataon na tayo ay manghawa kay Kristo at tumanggap sa Kanya. 그래서 모든 사람은 영원한 지옥 형벌 집행유예 기간을 육신의 삶으로 사는 거예요. Kaya
Kaya ang lahat ng tao, makikita natin na nasa ganitong panahon na namumuhay ngayon. 그러면 히스기야처럼 우리도 남은 이제 여생을요, 집행유예 기간으로 사는 자라는 사실을 명심하시기를 바랍니다. Pakatandaan natin, katulad din ng buhay ni Hezekias noon, tayo rin ay namumuhay ngayon sa probation period. 그래서 뭘 위해 살아야 되겠습니까? Para saan tayo dapat mamuhay? 다음 시간에 말하겠습니다마는 히스기야가 아수르 군사를 하나님이요, 이 일 다음에 아수르 군사 18만 5천이 하룻밤에 송장되고 하나님의 싸움으로 돼서 전쟁에 이기게 만들었어요. Bagaman sabihin ko sa inyo, susunod na linggo, makikita natin ang sumunod na pangyayari, ang nagtatangka na umatake sa Huda na taga-Assyria, 188 mga kawal nila ang namatay sa isang gabi lamang. 근데 히스기야는요, 이 바벨론에서 특사가 와가지고 막 이제 이 칭찬하고 이러니까 교만해가지고 왕궁에 뭐 국고나 뭐 여러 가지 보여주면서 자랑을 많이 했어요. Ngayon makikita natin na pagkatapos ito, doon ko nilang pagmamalaki sa ginawa ng Diyos at nang may mga dumalaw sa kanya, pinakita niya lahat ng nandoon sa loob ng templo. 히스기야가 또 실수한 거예요. Nagkamali na naman si Hezekias. 히스기야 아들 므낫세 왕은요, 제일 악한 왕이 돼버렸어요. Makikita natin na sumunod sa kanya, naging napakasamang hari. 아니 그 어마어마한 응답을 받았는데 이 므낫세 앉혀놓고 계속 이 말씀을 가르치고 오직 그리스도 붙들게 해야 될 것 아니요? Sa dakilang kasagutan na tinanggap niya, hindi ba dapat na ipasa nito kay Manase? 여러분, 집행유예 기간을 사는 저와 여러분은요, 오직 그리스도 붙들고 우리 후대와 세계를 위해 살 수 있게 되기를 바랍니다. Kayo na namumuhay ngayon sa probation period, na mapanghawakan niyo tayong si Kristo, at ito ipasa ninyo sa inyong susunod na henerasyon at sa mundo. 그래서 우리 목숨이 끝나는 날까지, 지구 종말의 날까지 오직 복음 붙들고 전도할 수 있는 1천만 후대들이 일어나는 축복을 우리가 누릴 수 있게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon hanggang sa katapusan ng mundo, hanggang may buhay tayo, ipanalangin natin na maranasan yung pagpapala, itatag natin 10 milyong mga susunod na henerasyon ng mga oksatipan ng Diyos at mag-eebanghelyo. 기도하십시다. Ay po'y manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 히스기야를 남유다 살리는 기도의 파수꾼으로 세워주시는 현장을 보여주심을 감사합니다. Salamat na pinakita niyo po sa amin ang field ni Haring Hezekias na tinatag niyo bilang watchman ng panalangin sa panahon noon sa Huda. 이 말씀을 받고 저희가 우리 가정과 우리 민족과 세계 살릴 하나님의 기도의 파수꾼으로 설 수 있도록 축복하여 주옵소서. Pagpalain niyo po ako na maging watchman ng panalangin sa aking pamilya, maging sa aking bansa. 그래서 주님 재림 오시는 그날까지 세계 살릴 1천만 요원 세우는 우리 필리핀 교회가 되게 하옵소서. Pagpalain niyo po ang aming mga simbahan sa Pilipinas na hanggang sa inyong muling pagbabalik ay may tatagang 10 milyong mga disipulo. 우리 구주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus namin Panginoon. 아멘. Amen.